sabi ko, gawin mo ito, gawin mo ito. Parang hindi na yun ang kanilang ano. Parang mas maibig-retive yung nakikita nila. Madali na makasunod nila or madali sa kanila na kasi hindi na pare-pareho. Oo. Bata. Kaya may part kasi dalawa yung anak ko. May madaling utusan, may madaling sabihan. May isa hindi mo sinasabihan, ginagawa niya yung isa. Ay, sila sabi man lang sa yung ano, sila pare-pareho. Iba-iba. Kaya ang pagtrato natin sa kanila iba-iba din. Hindi pwedeng kumpara natin o bakit yung anak ko eh ito masipag ito, gusto ko paborito ko yan. Dapat walang paborito. Ganyan diba yung sabi nila, paano mo i-handle yung ganun? Yeah. Pag sa mga mararaming anak. Paano mo i-handle yung hindi ka mga anak? Hindi nila maramdaman na sila yung paborito at hindi sila paborito. Paano mo i-handle yun? Word of God talaga. Kasi isa lang naman talang pundasyon natin eh. Word of God. Doon na lang ang basihan natin kasi hindi sa ating galing, sa Diyos yun nang galing. Sabi nga eh, halimbawa, ang tamad. Di ba ang tamad? Ang tamad hindi aasay. So, hindi naman tayo nagsabi. So, kailangan. Yun ang kanilang panampalataya mo. Aliwarin sila. At yun ang sundin. Kasi by as din tayo rin kasi eh, dinaanan din natin na noon. Correct. Yung tamad-tamad din tayo noon, hindi natin na na-keep din. Na-keep. Anak yung mag-selosan. Oo, yung selosan. Number one, selosan. Ay, kung ilan ha, kung marami. So, kailangan, pagka binilahan nyo ng toy ang isa, dapat pare-pareho ng kulay. Tama ba yun? Sa aray pareho. Lalaki sila. Pero yung dalawa na lang, ano kasi magkahalos magkaedad lang. So, kailangan. Kung meron yung isa, meron isa. Saka pagka sinabi mo, I love you sa isa, I love you. Diba? Kung hinabi mo yung isa, dapat kamuyin mo rin. Oh. Yes, tama po. Ayaw ka, so mo naman laki na sinayla nila mo sa So, yun ang nagiging problema ng sa mga pamilya, merong paboritism. Yan. So, iwatan po natin yung mga guys, lalo na po ang mga nanay na nakikinig, para po maging maayos po pagpapalaki natin. Hindi, iba kasi kala nila, ito kung isipin ko, makapansin ko sa'yo, maganda. Kasi mabait siya. Pero hindi nila alam. Kaya siguro, itong madalas mo siyang maalalayan. Kasi, yung iba yung, kumbaga sa ano, ito, hindi nila kasi. Kasi weak siya. Oo. Yun na rin kasi mag-misinterpret ng ibang kapatid. Kaya akala nila na. Kaya pero, meron akong, ano, meron akong experience. Maliliit pa yung aking mga anak. Dalawa sila. So, palagi sila nag-aaway. So, pagkakasalanan ng isa, dalawa ko silang pinapalo. Pinapalo ko silang dalawa. Kasalanan nila sa akin niya. Tapos, ang gagawin ko, mag-pray sila at maghahalikan sila, mag-aakapan silang dalawa. At ipaparealize ko na mali ang isa, maglaban sila. At ayoko, yung nagsusumbong yung isa ay mali. Ganun ang, so effective naman siya. Kasi para magbahalan silang dalawa, huwag kang kakampi doon sa nanakit. Kasi pag nanakit mo yon, ang feeling ng isang anak, eh, very bad siya. Oo, diba? Yun ang magiging effect sa bata. Yun po yung naging, ano, yung naging pagpapalaki ko sa mga anak ko. Talagang, ako na nilang mag-away kasi talagang dalawa sila papaluin ko. Ganon. So, ano naman yung kaya nating i-give up para sa ating mga anak? Oo, grabe, ang dami. Ang dami kong giniwa para sa mga anak. Yes, meron na nga akong, ano eh, punta na nga ako ng Canada. Kinder yan. Profession. Career. Canada, ah? Oo, na-approve. Tignan ko lang pumunta, dapat. Pero, tignan ko yung mata ng maligit. Maligit pa siya. Sabi ko, hindi ko makakayanan. Hindi ko makakayanan. Yung iniisip ko pa lang, ano na, maiyak na ako, ayaw ko. Sabi ko, hindi ba nila sa akin? Nag-apply pa ako, no? Nang hinibang visa niya. So, yun yung talagang, yung career mo, hindi mo kaya pagpalit. Career ko. Sa pamilya, no? So, sis, ano yung tayo? Ako yung dati, dapat mag-abroad din ako. Abroad din? Noon, kung ako yung bigyan na ko noon sa London. Kaso nga, may iwan mo yung pamilya. Oo, isa pa lang si Byice. Hindi ko nga natapos yung pag-aarap ng college ko, eh. Dahil kay Byice. Kasi, kunting sipon lang yan, mag-absent na ako. Ganun talaga pag first time, mami, di ba? Talagang gusto mo ito yung nagtatapos. Ako naman, ang naging experience ko na tuloy ko siguro na ibigay ko
ng sakripisyo sa aking mga anak ay yung pag-asawa ko. No. Oo, kasi nung nabiyuda ako, maliliit pa yung mga anak ko, so hindi ko sila kaya ipagpalit sa isang lalaki. Wow. Hmm, habang bibigyan ng kaligayahan sa akin. Diba? Sabi ko, anak, hindi ko kaya hindi ipagpalit. Ben, malaki na sila. Mga nanonood po dyan. It's too late. Maraming nandigo sa akin na kasi, pero siyempre iba pa rin kasi yung ibang, ano yung father, ano yung... Ang daming pinaka. Father, ano yung tawag nga? Yung pangalawang asawa, tawag nga? Stepfather. So, iba talaga ang hindi nila kayang mahalin ng tunay yung talagang mga anak mo. So, yun ang naisakripisyo ko, yung kaligayahan ko. So, happy naman ako dahil hindi naman ako naging... malungkot na wala akong kasama, napalaki ko ng maayos ang aking mga anak. Bilang asawa naman, ito, dito tayo sa asawa. Siya na lang mauna. Oo. Bilang asawa. Sino ka? Bilang asawa. Bilang asawa. Ano yun? Yung pwedeng, ano, i-replay ko yung bilang asawa. Kasi iba yung phase 1, phase 2, phase 3. Yung lahatan na bilang asawa. Oo, yung, di ba, marami yan eh. Pero yung lahatan na bilang siyempre, asawa. Bilang asawa, kailangan kahit anong mangyari, tayo pa rin nakikip ng... tayo yung ano nagsasubmit sa asawa natin. Kung ano yung sinabi niya, kahit ano, malaban sa loob mo. Sabi ko, kailangan siya ang masunod. Tawa ba doon? Tawa ba yung right na yun? Siyempre, pag-usapan niyo muna. Give and take. Parang ganon. Pero, siyempre, kadalasan yun eh, hindi, kailangan... Boss nga, ang tao ko sila nga eh. Kahit ikaw, ano ba? Sige. Yun, this final decision mo. Para hindi na, wala nang, wala nang, ano pa, yung busok, wala nang, para bang itong gawin mo, susunod ka na lang. Kahit alam mo na mali. Hindi naman sa mali. Kagaya nito, diba, medtech license by profession ako. Siyempre, fiancé, hindi pa kami na kinasado. Pero, ang sabi niya, huwag ka na lang mag-practice ng profession mo na medtech. Oo. Kasi pag mag-build tayo ng family, nasa hospital ka, kahit Sabado, kahit Linggo, walang holiday, lagi kang wala. May duty ng gabi. Paano na lang kung ano, sa bahay, kung nandun ka, eh, kasi nagbabark ko siya noon. Wala siya, kaya, ayun. Sacrificio mo na naman. Ayun. Tayong pala-sacrificio, no? Oo. For career yan. Career state. Kaya paano mayaman? Super yaman ka na. super. Oo. Di ba pinipala ka mo? Kasi talagang sa ibang bansa ang talagang target na. Pero hindi siyempre yung desire natin. Sunod, kailangan din sunod tayo sa ating miss nakakata. Siyempre, asawa natin. At saka maganda naman naging, siguro hindi ko alam kung sakaling pumunta din naman ako doon. Tapos nasa parko siya, paano na lang kayo mag-build ng... Saka mapapabaya ng pamilya. Oo, yun. She's ano? Sino ka? Asawa. Napagmahal. Maasikaso. Sige, number one. Maasikaso ako dyan. Oo, relate ako dyan. Ano, kaya na pagod na ako. Kahit puyat na puyat. Yes, oo. Yan, maasikaso. Siyempre, tama nga lang sabi ni ate, kailangan maging submissive ka, sawa. Kaya, tapos... Ano submissive? For example, na alam mong mali sila, susunod ka pa rin? Na alam mo naman? Kapag-usapan naman yun. Ay, okay. Kapag-usapan. So, kailangan sa mag-asawa, dapat sa mag-asawa, guys. Oo, sabi nga ni Sister Bern, sabi niya, sa mag-asawa daw, kailangan pinag-uusapan yung kung yan, hindi kayo magkaintindihan, dapat merong usapan. Pinag-uusapan ng, hindi yung kinitimkin mo yung galit, di ba? And then hanggang sa, hindi mo nakakayanin. So, ano pa? Kailangan ma-respeto pa sa asawa mo. Respeto? Oo. Katulad ng anong kanila yun? Anong respeto? Halimbawa, kasi diba sabi nila, pag-usado ka ng magdadaan sa asawa para nakapaka mo na yung ego nila. Number one kasi yun sa mga lalaki eh, yung respeto. Kasi, yes. Guys, yung mga babae kasi, malakas ano, diwara, napapahiya yung mga lalaki. Lalo sa public, diba? Mm-hmm. So, hindi ka nagdidiwara? Hindi. Mm-hmm. Mas natin, ano eh, mas nadagdag si brother on. Ah, ganun. It's not real. So, ako naman,
nung dati kong asawa, ako din ganyan. Mm-hmm. Sabi niya talaga ako, talagang pinaglilingkuran ko. Sabi ko nga kung anong kaya ng iba dyan, masihigitan ko pa. Ah, ganyan. Ganyan yung hugot. So, ginawa ko rin lahat. Naging anila ka, anamay ka, di ba? Lahat. Sinerve mo talaga sa kanya. Di ba, kailangan gawin mo na lang lahat. Oo, lahat, oo. Kasi naman iba ang kumawa. Correct, yan. Gawin mo na lang. Di ba, Che? Kasi hindi ka magsisisi. Ay, nagdagan pa ang lines mo dyan, di ba? Oo. Totoo, lalangan talaga. Para maging maayos yung pamahalaga sa lalaki, no? So, kailangan na napag-uusapan talaga. Ayan. So, ano pa? Ano pa yung bilang? Dapat malaki tanongin yun. Kailangan ba lagi ano? Nasunod na session na. Parang bakit kailangan palaging ano? So, babae na lang. Sige sila. Diba? Pero yun talaga ang role natin eh, diba? Yung talaga tayo kasi caring tayo. Lalo na sa mga anak, tayo naman talaga ang talaga nagdadaan. So, pagkatagawin natin. Kailangan mo rin tanggapin yung kahinaan niya. Ay, oo, yung kahinaan. Marami yan. Katulad na ano, yung mga kahinaan nila. Halimbawa. Halimbawa, kung nagkakamali sila o... Tama pa rin, ano? Hindi, nagkakamali sila, tama pa rin sa kanila. Sorry, okay? Okay na. Parang, ano, lumang daw sa ganun. Oh, siyempre, ha? Pag nag-sorry naman eh. Ano bang, alam mo, pag nag-sorry na, ikalimutan mo na yung mga ginawa niya. Parang wala na yung parang, okay, peace. Ganun pa, ako din, peace. O, ikaw naman, bibigay na, di ba? Ganun. Ganun pa kayo babae, ganun. Yung, ay, yung sa panahon kaya. Yung martir. Hindi, yung hindi na martir, yung lalaban na. Marami. Marami. Kasi, kaya maraming ano, nagdi-divorce kasi nga talaga palaban na ang babae. Kasi meron palaban na. So, kung gusto nyo, kung gusto nyo guys na talagang yung relasyon nyo bilang mag-asawa eh maano, eh huwag tayong palaban. So, napag-uusapan daw yun. So, sa susunod siguro na mag-asawa ako. Ayan ha? Naiinig ako. Right. Ano pa yung may papayo mo sa mga asawa? Maraming asawang nakikinig. Yeah. Dugtungan ng dugtungan. Pag napuputol, wag pa kung din. Dugtungan ang pasensya. Pasensya sa anak, pasensya sa asawa. Oo. Tsaka kung tayo rin, mag-reflect, gano'n. Kung saan tayo, minsan, ano ba, nakulang ako, saan ba, paano ba? Oh, yeah. Din, reflect. Siyempre, ito lahat ang mapapayo ko. Wala nang hihigit pa. Sana, hindi ko sensitive. Dapat, nangin. Together, pray together. Family that prays together. Family prays na ako dyan, ha? Yan! May naibahag kami sa isa. O Diyos!